Welcome again to my channel, and today's video I'm going to teach you on how to alam mo na, mag-clear history kung nanonood ka sa ibang network or sa ibang channel, or kung nanonood ka sa ibang nakipag-SUB ka, alam mo na, bawal yan kayo. Bawal yan kayo. Kaya ngayon ay i-share ko ay tungkol sa pag-clear history dahil hindi pa talaga alam ng iba. Sa mga friends ko, hindi ko po kayo maisa-isa. So, ito yung natutunan ko. Kasi alam niyo ba, pag once na, for example, may channel ka, di ba? Mayroon kang channel. So, ngayon, siyempre, gusto mo rin namang may manood sa video mo. Manood ka rin sa video nila. So, di ba? Ganun na. Give antique lang naman dito eh. Walang ibang makakatulong sa inyo kundi mga kapwa YouTubers lang din. So, guys, dito, ang clear history, ganito yun. Kasi si Lolo, kung hindi niyo napapansin, at sa mga hindi pa alam sa YouTube, kung alam niyo lang talaga, laging nagbabawa si Tata ng saging. Sayang naman yung mga sub nyo. Sayang naman yung mga SUB nyo. Tapos hindi kayo mag-watch. Kasi pag hindi po kayo nanood ng video at hindi nyo kahit mga 5 minutes o 10 minutes lang, alay nyo sa akin, just. Tapos, hindi kayo, automatic nagko-comment kayo agad, mapupunta yun sa spam. So, ibig sabihin, pagdating ng 11 o'clock or hapon, mga 5 o'clock, nilalagas. As you can see, diba, natatanggalan tayo ng mga subscriber. Dati, nasa 250 na, tapos biglang naging 190, tapos, naging 500, tapos naging 400. O, diba, sad to siya. Ang hirap kaya magkipag-SUB, yakapan, hug to hug dyan, diba? Tapos, hindi lang naman pala mapupunta sa atin. Dikit nyo na, lagyan nyo na ng glue para hindi na matanggal. So, meron akong na-observe as effective talaga kahit pumupunta kayo sa mga live stream, sa mga nag-LS dyan. So, kung pumapasok po kayo ng ganyan, so kailangan nyo po talagang mag-clear history. Para po saan? Para saan ba ang clear history? Para hindi kayo malalaman. Tatayo na nakikipag-yakapan kayo. Nakikipag-yakapan. Alam mo na yung yakapan. Nakikipag-SUB. Oh, pasok ka sa bahay ko. Nasipa ko na yung bahay ko. Mga ganun. Tapos yung comment nyo naman, pambihira naman, kailangan related doon sa video ko or sa video niya. Huwag kayong mag-comment na kung ano kasi hindi rin po counted. May spam lang din po. Malalagas din po kayo. So, ang mas maganda talaga, video, watch, tapos, like, BLS ang tawag nila dyan. BLS. Video, like, and sub. So, bago mo siya isub, manood ka ng video niya para po hindi mapunta sa spam yung mga sub nyo at hindi matanggal ni Tatayo. So, ang clear history ganito, di ba nanood kayo ng LS? So, pag nanood kayo ng LS, for example ilalagay ko dito sa screen, pagpunta tayo sa YouTube. So, di ba nanonood tayo ng LS? Sample, manonood ako ng LS. Wait lang. So, ayan, manonood ako kay sinong panoorin ko. Ngayon, habang nanonood ako sa video niya, so siyempre napupunta na yun sa history ko. Tapos magsi-search ako ng pangalan. For example, magsi-search ako ng name. Ganyan. For example, search ako ni, sino yung isi-search ko dito? Ang pangalan ko. Yung mga, ang dami natin pwedeng gawin dyan sa Pixar. So, wait lang So, magtingin tayo ng mga ano ko dito. Ngayon, di ba? For example, ibang account to, di ba? Ngayon, nanonood ako sa video niya. Siyempre, nanonood ako sa video niya. Tapos ngayon, punta na naman ako sa iba. Manonood na naman ako sa ibang mga vlogger, di ba? Manonood na naman ako. So, pag manonood ako sa kanila, magpupunta yun sa clear history. Sa history mo. Then, nag-watch ka. So, watch history. At tawag doon, watch history and clear history. So, ngayon, nakikita yan, once mag-review yan si Tatayo, doon, sa channel mo, makikita nyo nakipag-SUB ka, tapos hindi mo naman sinusunod yung platform niya, yung patakaran niya, tatanggalin niya yung saging mo. So, sayang lang din po yun, guys. Sa mga hindi pa alam na nag-subscribe sa akin, na hindi nag-watch, sayang din po. Hindi naman po kayo tulong
muna. Kasi tatanggalin din po yun eh. So, mas maganda mag-watch po kayo kahit 5 to 3 minutes lang. And then, sa kanyo siya i-like, sa kanyo siya i-sub. Tapos, click nyo na rin yung notification bell para dikit na may glow na siya, hindi na niya kayang tanggalin yun. So para hindi ka malaman na nakipag-isubi ka, so ganito, punta ka dito sa library, di ba? Nandito ka ngayon sa di ba? Sa YouTube. Tapos ngayon, dito sa baba sa cellphone mo, may nakalagay diyan library. Tapos, click mo yung tatlong dot dito sa gilid, na may nakalagay, tingnan mo sa baba, clear history. So, i-clear mo siya, click mo siyang clear history. Tapos, pag na-click mo na siyang history, yung history niya, so, punta mo naman yung watch history. So, tanggalin mo yun para hindi ka malaman na nakikipagyakapan ka doon. So, alam mo na. So, sa mga hindi pa alam, mag-YouTube muna kayo, mag-vlog muna kayo para malaman nyo. Kasi para lang to sa mga vlogger na medyo nagtataka sila ba't ang bilis malaga. So ito na nga yung solusyon. So ayun, sunod sa watch history, sa clear history ka naman. I-ano mo siya, i-clear mo siya, then may makita ka lang ditong tatlo sa gilid. Click mo 'yon, tapos nakalagay doon clear history. So click mo siya. Ngayon pag na-click mo na siya, ibaba mo siya pababa ng tatlong, i-refresh mo siya ng tatlong beses. Pag ganun mo siya 1 2, tapos pag makita mo na 1 2, clear history na siya. So, pag nagtingin si tatayo sa inyong bahay, hindi niya malalaman na nakikipagyakapan ka. So, hindi niya malalagas yung mga nagtingin sa'yo. So, diba? So, yun lang po ang aking video. At sana makatulong to sa inyong mga bago rin mga YouTuber na katulad ko. Kasi yun talagang napapansin ko. Nanghihinayang ako. Parang nawawalan. Ayaw kong tumingin sa subscriber ko. Kasi tinatanggal talaga niya. Binabawasan talaga niya. Kasi dati nababawasan ako 10, 15, minsan pa 15, 25, mga ganon. Pero ngayon nasa 2, 3 na lang. Kaso, 3 o 5, mga ganon. So, hindi na masyadong masakit sa kalooban. Diba? So, yun. Mag-clear history and watch history lang po kayo para po hindi ma-monitor ni Tatay Yu. So, salamat sa pag-watch at sana makatulong to sa mga small YouTuber na katulad ko. And keep on vlogging. Keep on watching sa next video ko. At shout out naman pala sa lahat ng mga nag-subscribe at nag-watch sa video ko. Thank you very much. Say Chen!